guys! Welcome to my channel. This is Grace Englund from Sweden. Guys, it's snowing. Magwo-walking lang ako saglit. Ayan. Ang dami ng snow, guys. Look at that. Yay! Ay. Papunta na sa mukha ko. Walking tayo. Kahit saglit lang. Yeah. Snowing! Masaya pag may snow, pag nag-snow. Pero ayoko. Ayoko sa kanya dahil malamig. Mag-walking lang ako ng konti. Kasi ayan, baka na naman mag ano yung aking isa na nasa bahay lang naman ako nakaupo. So mag-walking tayo kahit saglit. Kasi kahapon bumili na ako ng shoes, ng winter shoes. So binyagan natin yung aking shoes na nabili kagabi. Ayan. Ang dami na ng snow, guys. Look at that. So much snow now. Ang dami na. Kanina is nasa loob lang ako ng bahay kanina. Pinapanood ko lang yung snow habang ako ay nagkakape. So, sabi ko, dumating naman si Victoria galing sa school. So sabi ko, dito ka lang muna, tignan mo si Jacob kasi natutulog naman siya. Tignan mo muna si Jacob kahit 15 minutes lang, magbo-walking ako. So ayan, at yun, hihingal na ako kahit kaunti pa lang. Ayan pa lang yung bahay ko, oh. Hindi pa ako malaya ng gusto. Nahihingal na ako. Ala, kailangan ng kailangan ng palahin to ng ano, ng truck kasi naaano na yung daanan. Napupuno na yung daan ng snow. Mahirap na siyang maanuhan ng mga sasakyan. Mataanan. Ay, ang sarap ng snow. Pasok yata yung shoes ko ng snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Ay, tractor. Patayin muna natin kasi mainit siya. Yun yung tractor. Saan na? Nakita ba? Ay, hindi niya ito nakita. Wow! That's why, nung bago mag-snow, talagang umikot ako sa likod ng bahay namin kasi ganito yung mangyayari. Hindi mo na makikita yung lupa at saka hindi ka na makakapasok doon dahil puno na siya ng snow doon. Hanggang tuhod na siya, so papasok na siya sa ano, papasok na siya sa sapatos. Wow!
Ayan, iikot na tayo. Dito lang tayo banda sa may tulay. Ayan, dyan lang tayo banda sa may tulay. And then, iikot tayo. Ayan guys, oh. Ang ganda ng view ng mga kahoy. Yung mga kahoy na tulog, ayan yung kanilang design this time. Puno sila ng snow. Ayan. Look at that. Diba? Ganda. Ang ganda. Ayan guys, bumalik na tayo sa bahay kasi baka nagising na si Jacob. Abangan nyo yung ano guys, ita-challenge ko si Mirasol swimming on the snow. Challenge niya ako before ng ano, Ligo challenge with panty and bra. Ay, without panty and bra siguro yun. Hindi ko nagawa yun Mirasol Edon Vlog, shout out to you Sisi. Mag challenge tayo, ligo sa snow. Ligo sa snow with two-piece. Two-piece. Kayanin kaya, ilang minuto lang. Ayan na yung aming house. Hindi masyadong kita dito sa camera kasi yung aking telephone is nilagyan ko siya ng tape para hindi siya mabasa. So, hindi siya kita. Hi! Swap. Ayan. Ay, hindi pa rin kita. Asan na ba yung mga bahay? Hindi kita sa camera. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa ating walking on the snow. Nagpaulan tayo ng snow, ayan. See you on my next vlog guys. Baka yung ating next vlog is ligo na sa snow. Ligo sa snow. Kaya mga sasakyan, oh. Kaya hindi ko sinasama yung mga anak ko pag nag-walking ako dahil hindi ako makapag-walking ng maayos dahil I have to hold them so tight in my hand. Kasi yung mga sasakyan nga, hindi sila nagmi-minor pagka ano, may nakita naman silang bata, hindi sila nagmi-minor. Pero yung iba nagmi-minor naman, pero yung mga iba talaga is matigas din yung ulo. Ayan, tignan natin yung ating mailbox kung meron. Ay, meron. Ayan, meron tayong nakuha sa ating mailbox. So, ayan, nandito na tayo sa house. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Bye-bye.